At mga isdang surahan sa halagang 100 pesos, no? Masarap na inihaw. Itong ganitong isda. Toyo mansi, ang sausawan ay okay na, no? 100 pesos tumpukan, isdang surahan. Ng mga biya po tayo 100 pesos para mga tumpukan at hipon. No, tugpong maliliit, tumpukan ay 100 pesos. Pakamura niya, 80 pesos kilo, tulingan. Alright. 100 lang. Ayan po, tumpukan ay 100 pesos, no? At mga galunggong. So, mga gulyasan po natin ay 130 ang mga per kilo. 110 sa mga tilapiyang Batangas. Meron din po 90 pesos. Bakos magkano? 470 lang, Bustando. Ang per kilo. Ayun po ang per kilo, 170. Bangos, dagupan. Ayan, ganda, oh. Pusit tumot po natin ay 240 yung mga per kilo rito, no? Ganyan cut out, good morning. Hindi po sa pamimili. So 360 sa mga hipon natin. Maganda yung pusit, kapon nagluto ako. Ano tawag ito? Matataba mga pusit. Itlugan. Ito ay 220. 220 ang per kilo na mga pusit natin at meron din po 240 sa malalaki. So ito 100 pesos tumpukan. Tilapiyang Batangas. Tapos ang per kilo ay 60 pesos. Grabe. Sobrang mura ng kanilang bentahan ngayon dito, no? So napaka-solid ng mga presyohan dito. Halos lahat ang mabibili ay bagsak presyo sa Malabon. Ayan ang mga latag ni Kuya Ricky. Good morning, Kuya Ricky. Magkano kilo ng balsa? Balsa 160. 160? Ayun po yung presyo ng kanyang mga presyohan ng mga balsa galunggong. Tapos latag niya ng mga pink salmon, 180 po ang per kilo. Ayan, no, yung mga tahong natin dito, at talaba at tahong dito, matataba pa rin po, no? So, yan po yung mga latagan dito. Dalagang bukit, 300, bisugo, 340. So, update pa natin yung mga presyohan ng mga alimasag po natin dito. Tapos, alimasag, alimango, 300 pesos yung mga kilo. Magkano per kilo dyan, Boss Loren? 200 ang mga per kilo ng mga alimasag natin dito, no? So, yung ilan mo ngayon? Walang malalaki kanina. 35 pesos. Pero kahapon meron na malalaki. Meron. Ayan, no? Mabiling melon dito sa Malabon Fish Market, 35 pesos isang piraso. Pwede na. At yung pakwan po natin ay 140, may dilaw at pula. 100 pesos. Ayan ang mga latagan. So, ikot tayo. Ikutan lang natin yung kanyang mga latagan dito. Oo, slado. Good morning! So, pusit kalawang po natin ay 220. Ewan ko. At 110 na kada piraso. May 90 pesos. Lorena, magkano yung mga ano mo? Pompano? 350. Alright, so good morning everyone. Na tayo po ay nandirito pong muli sa Malabon Fish Market para sa mga panibagong update, no? So napakaraming mga kababayan po natin ang dumarayo dito sa Malabon at talaga nga naman ang mga presyohan, no? So yung sa mga presyohan ngayon, naiikotin po natin. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so dito tayo sa mga update natin sa mga presyon ni Ate Pat ng kanyang mga latak. So may mga bangus tayo dito na latagan at mga tilapiyang Batangas sa halagang 80 pesos. At mga pusit kalawang po natin ay 100 pesos. Yan po yung mga kilo at may mga tulingan. Ate Pat, magkano mga presyo ng tulingan mo? 120 ang mga presyo ng per kilo ng tulingan. Ang bangus mo kada piraso? 170 na lang. 170 ang per kilo, isang piraso? Isang piraso. Isang piraso, 170 po, no? So yun po yung latag ni Ate Pat sa Malabon Fish Market. 170 Ate Pat, salamat! Thank you din.
At dito tayo sa mga latag naman ni Avatar. Ang kanyang mga galunggong po dito, ang presyon ay meron pong 60 pesos per kilo at 80 pesos per kilo, no? So, murang-mura ang mga galunggong po natin dito. Alright, yan po yung latag ni Avatar na mga murang presyo ng kanyang mga galunggong sa Malabon Fish Market. 80 at 60 pesos ang mga per kilo. At mga latagan po dito, no, ng mga isdang galunggong sa halagang 100 pesos. At mga isdang surahan sa halagang 100 pesos, no. Masarap na inihaw itong ganitong isda. Toyo mansi, ang sausawan ay okay na, no. 100 pesos tumpukan isdang surahan. So, dito tayo kay Boss Alex. Ayan na, murang-mura ngayon ng mga latag nyo, no. 80 pesos kilo ng mga galunggong at sa mga alumahan ay 100 pesos. Tapos may mga tulingan pa silang latagan, no? Yan ang mga presyon po dito sa ating mga ina-update. Boss Alex, salamat! So, ito po yung mga latagan dito. Ng mga biya po tayo 100 pesos para mga tumpukan at hipon. No, tugpong maliliit. Tumpukan ay 100 pesos. Alright. Daddy, thank you. Yun nga. At mga limasag ay 80 pesos ang kilo. So, 140 gulyasan. So, ito yung mga latagan nating ina-update dito, no? At alimasag ay 120 yung mga per kilo. Bangus 200, alumahan 80, 90 pesos sa mga tilapiyang Batangas. Wala lang, oh. Ayoko niyan. Ito magkano? Yan, sandaan na lang eh. Ayaw mo tulingan, te. Wala nang ganyan. Ano yan? Tulingan, Ito nga, oh. Saan? Teka lang po ah. galunggong. So, shout out sa iyo. Hey, totoo. So, ito yung mga latagan dito, no? Ng mga ikatulingang galunggong, alumahan, isang matambaka. Dalawang ganyan. Tulingan. Magkano ba ito? Magkano ka? Magkano yan? Sandaan na kilo. Dalawang Ha? 80. Dalawang Na, kilo? pakamura niya, 80 pesos kilo, tulingan. Alright, so yan po yung mga presyohan dito sa bandang dulo ng kanilang mga latagan. So, dito tayo. So, ito yung mga isdang bato ni Boss Ed na latagan at mga galunggong. At meron din siya mga parrot fish at yung mga isdang latag po dito na isdang bato, no? At kay Don Ramon po tayo ay 150 ang per kilo ng kanyang mga pagi. Alright, yan po yung mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos sa galunggong ni Boss Ed Pompa. Good morning. 100 lang. Ayan po, ito po kanay 100 pesos, no? At mga galunggong, 100 pesos din ng mga tumpukan. Dalawang 50 sandaan tumpok. Binibigay po dalawa 150, ang tumpukan ay 100 pesos sa kanilang mga latagan, no? At yung mga tulingan po natin dito ay 100 pesos mga tumpukan. Pwede lang. Ayan, mga tuna pa nga. Good morning. Hoy, tandaan mo. Tingnan mo, te. Timbang yan, te, oh. Ganyan timbang yan, te. Dangda pa. Ayan. So ito yung mga latagan dito sa Malabon Fish Market nila Tinong, no? So tawid na tayo dito sa kabila at mag-update pa tayo ng mga latag nila. So ito pong lugar na to ay 39 Estrella Street, tong kahabaan po na ito na ating binablog. At itong lugar na ito ay FC Villa Street, papunta po ng City Hall ng Malabon. Alright, shout out. Lahat, sir. Wala, sir. Morning. Ligat na yan. Parang dito kayo nagpwesto, wala ka datang bitbit.
Wala nang bitbitin. Nakausan ng Mumbai. Ano? Naubos ng Bombay. Thank you. Alright, 100 pesos na mga kilo ng tilapia ng Batangas at dito ay 100 pesos. Ito yung pwesto ni Annalyn Bernardo at ni Acciona, no? So, mga gulyasan po natin ay 130 ang mga per kilo. 110 sa mga tilapia ng Batangas. Meron din po 90 pesos. Bakos magkano? Ang per kilo. Yun po ang per kilo, 170. Bangus, dagupan. Ayan, ganda, oh. Ayan. Yeah, 130 na lang yan. Alright, so ito po yung presyo ni paring Agustin ng kanyang mga tilapia ng Batangas na binibenta. Isang masayain at isa pong malungkot. Yan po, no? Nalulungkot siya kapag siya ay may dagdag. Pero pag walang dagdag, masayahin yung tilapia niya. So yun po yung update natin, no? 90 pesos. Dito pa rin magkano kilo? 120 lang, boss 120 dito sa malalaki, no? Buhay pa yung inuli. So shoutout sa bumili kay Agustin, no? Ng tilapia. Punta raw po ulit kayo dito. Boss Lando, buhay pa yung inuli, boss Lando. Lalaki, no? 120 po per kilo dito. Salamat, thank you. Si paring Brian, no? Salamat. So shoutout sa'yo, paring Agustin. Boss Lando, 110 na lang. 110 na lang daw po yung per kilo ng mga tilapia, no? Wala si Brian Flores. Wala ba? Wala. Ito yung mga kilo dito ng mga hipon natin, no? Hindi pala nagtinda? Ay, pala, thank you. Alright, so ito tayo sa mga iba pang latag na ating po may update dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market, no? Yun yung mga galunggong natin dito. So mga hipon natin, mga malalaki. Tapos mga tilapia Batangas ay 80 pesos. At yung mga pusit tumot po natin ay 240 yung mga per kilo rito, no? Ganyan kamura po yung mga latagan po dito ng pusit. Alright, so tawid na tayo dito sa ating pang-i-update. So napakaraming mga mamimili ang dumayo sa Malabon. At ito yung mga update natin, no? So, good morning. So dito yung mga presyohan ng mga hipon natin. Shout out, good morning. Enjoy po sa pamimili. So 360 sa mga hipon natin. Maganda yung pusit, kapon nagluto ako. Ano tawag ito? Matataba mga pusit. Itlugan. Alright, yan po yung mga presyo ng ating mga hipon dito, 320. At tatagan dito ni Aaron, 80 pesos yung mga kilo ng kanyang mga galunggong, mabisa. At 120 sa mga latag po dito na mga pusit kalawang. So sa pagbili po dito sa Malabon Fish Market ay pwede po pumili, no? Kung ano po yung pipiliin yung mga size ng mga galunggong. 80 pesos na bagsak presyo yung mga galunggong natin, no? Pag pogi ang tindero, 80 pesos ang kanyang bagsak ng mga galunggong. Pogi kasi, kaya murang-mura. Bigla ka na lang lumulutang talaga. Pag hindi ka na napansin eh. Ayan ang mga presyo, no, ng mga hipon natin. Dito ay 220. 220 ang per kilo ng mga pusit natin at meron din po 240 sa malalaki. So shoutout sa Tia. Shoutout, good morning. Ayun. Ayun. Shoutout sa iyo. Yung ano nagkaroon na ng pakpak. Paparamdam na naman daw. Yung katabi mo nalungkot, oh. So mura pa rin ng mga latagan ng pusit, no? 240 at 220 ang mga per kilo. Malaki at maliit. Masarap ang mga pusit natin dahil sa mga itlogan, no? Walang dagdag. Sobra na yan, walang Magkano kilo ng galunggong? Sandala lang, boss. 100 pesos na lang po yung per kilo dito ng galunggong niya, oh. Murang-mura ang mga galunggong, no? At 120 dito kay Ate Sandra ang mga latagan po ng tilapia Batangas. May 100, 120, 120, 100 pesos, no? Malaki at maliit. Alright. Shout out. 380.
So dito 350 ang per kilo ng kanyang hipon. Ang ganda, oh. 350 ang mga per kilo. Dito yung sa kaibigan natin, no? At dito naman ang mga pusit pa sold out. Grabe, no? Paubos. Ayan, no? 200 pesos yung mga kilo. So 130 isang piraso ng mga bangus. At dito ay 320 naman ang per kilo. 20 lang guys. Wala guys. Ayan, no? 320 per kilo na ngipon niya rito. 320 per kilo. Salamat! At mga pugita natin dito ay 150 ang mga kilo. Pugita. At 130 po dito sa mga isdang gulyasan na inyong mabibili. At dito yung mga magagandang gulyasan natin ay 130. Tapos latag dito ng mga tilapia Batangas natin, no? Ang per kilo ay murang-mura. So ito 100 pesos tumpukan. Tilapia Batangas. Tapos ang per kilo ay 60 pesos. Grabe. Sobrang mura ng kanilang bentahan ngayon dito, no? So napaka-solid ng mga presyohan dito. Halos lahat ang mabibili ay bagsak presyo sa Malabon. So mga pusit, ganun pa rin po yung mga presyo. Napakamura, no? Tapos dito 240 yung mga pusit lumot. Tapos 260. Magkano hipon, te? 380. So malalaking hipon po ito. Ang presyo ay 380. Ayan, no? Salamat. Yan po yung mga presyo ng hipon at pusit dito sa Latagan sa Malabon Fish Market. At ito na tayo kay Kuya Ricky sa kanyang mga latagan. Ayan po yung kanyang latad. At balsa galunggong. Ayan ang mga latag ni Kuya Ricky. Good morning, Kuya Ricky. Magkano kilo ng balsa? Balsa 160. 160? Ayun po yung presyo ng kanyang mga presyo ng mga balsa galunggong. Tapos latag niya ng mga pink salmon, 180 po ang per kilo. Sa mga bangus po dito, Kuya Ricky. Ayun, per kilo, 200 pesos, no? Per kilo. Bangus dagupan. Mga tilapia. At pandain po natin ay 160. Kuya Ricky, salamat po. Good morning. Thank you, thank you. Alright, yun po yung update natin sa kanyang mga latagan na bentahan dito sa kanyang pwesto dito sa bandang ibaba, no? Sa Malabon Fish Market. Alright, so dito na tayo. 50 pesos sa mga talong per kilo. 80 pesos sa mga sibuyas. Pag may mga patulog lang, nagmumura yung ipot. Pero pag walang ganun, walang ipot. So 350 ang mga presyohan ng mga hipon. Bagong-bago. Oh. So ang mga presyon po ng ating mga hipon ay di po pare-parehas, no? Nasa kanila pong pagbibigay sa mga bentahan, no? 350 ang per kilo ng hipon. Sa bandang kanan, boss, kasi medyo may mga ano doon, may mga pangit. Araw-araw kasi nagbabago presyo. JC, thank you, ha. Salamat. Bukas mura na ulit. Alright. Sa bukas, no, Monday na. Ayan, no, yung mga tahong natin dito, at talaba at tahong dito, matataba pa rin po, no? So, yan po yung mga latagan dito. Malalaki, boss! At latag ng paninda ni Bito. Bito, magkano yung mga latag mo ng dalagang bukid? 300 bisugo. 340. So, update pa natin yung kanyang mga dilit, 100 pesos ang kilo. At 120 sa mga latag niya dito na mga isdang lapad, no? 120, murang-mura. Bito, salamat. At ito po yung mga presyohan ng mga alimasag po natin dito. Tapos, alimasag
alimango, 300 pesos yung mga kilo. Magkano per kilo dyan, Boss Lorin? 200. 200 ang mga per kilo ng mga alimasag natin dito, no? So, yun po yung mga presyo nating in-update dito sa Malabon Fish Market. Kwenta lang yan ka. Boss Lorin, thank you. Pakilo lang ha. So sa mga presyo ng mga gulay, ayan po yung mga price tag nila. So, meron po dito mga latag na melon. So ito po yung presyo. Lumiit. Lumiit yung melon mo ngayon. Walang malalaki kanina. 35 pesos. Pero kahapon meron na malalaki. Meron. Ayan no. Mabiling melon dito sa Malabon Fish Market. 35 pesos isang piraso. Pwede na. At yung pakwan po natin ay 140. May dilaw at pula. Poncan 4 pieces ay 50 pesos. So strawberry 90 pesos isang box. So shoutout sa iyo Pogi. Good morning. Morning. So ito yung mga latagan dito no. 100 pesos sa mga Shoutout sa'yo, Beshi. aray mo. 60 pesos yung mga kilo ng mga mani. 120 per kilo. 60 pesos kalahating kilo. Cauliflower ay 100 pesos, no? Manok ni Dayan, ayan po ay 100 pesos kada balot. 130 at meron din pong 85 pesos. Ayan po yung presyoan ng manok ni Dayan. Parang wala si Ate Rogie. Nasa loob. Yeah, kaya thank you, salamat. So ayan po yung mga latagan po dito ng mga saktuhan ng mga pansahog ninyo na mabibili sa Malabon Fish Market. At ito na tayo sa latagan ni Moy Moy. So bigla binagsak presyo yung latag niya rito ng Gulyasan. Pumalo sa 120. So Golden Pompano ay 350 per kilo. Ang kanya mga Gulyasan po dito ay 120. Yan po yung mga per kilo na ating in-update sa kanya mga latag dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright. So, nandito na tayo kay Boy Tilapia. So, shout out sa iyo. Boy Pogi, shout out. So, presyohan ng kanya mga tilapiyang Batangas ay nasa presyong 100 pesos ang mga per kilo. So, shout out sa iyo alias Boy Pogi. Shoutout sa mga customer natin. Pang-anim na to. Pang-anim na, pero meron ka pa. Last na yan, pang-anim na yan. Okay. Last na yung pang-anim niya na box. Sa inyo pagtangkili sa akin tilapia. Ayun, shout out kay Boy Tilapia, no? At sa mga customer niya na laging pumupunta at tumatangkilik ng kanyang tilapiyang Batangas dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat, thank you. Kaya ng 100 pesos. So, lapitan naman natin si Boy Putik. Boy Putik, shout out sa iyo. Good morning sa'yo. Tumingin ka muna. Ayan, Boy Putik. Wag mo. Ay, kanina nakaano to ah. Itim yung buhok. Ngayon nagsombrero. Baka pagtanggal siguro kulay brown na. Kasi boss, Ha? may uli. May uling dapat Alright. Ito yung latag ni Boy Putik ng kanya mga bangus na kada piraso. Meron po siyang 100 pesos. Ayan ang mga latagan. So, ikot tayo. Ikutan lang natin yung kanya mga latagan dito. Oo, slado. Good morning! So, pusit kalawang po natin ay 220. At 110 na kada piraso. May 90 pesos. Lorena, magkano yung mga ano mo? Pompano? 350. Ito kasama niya pampano pa. So, ayan po yung mga latag dito, no? Na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. So, press na press po ninyo mabibili. Boss Maki, magkano yung hipon? Quality ah, 350 lang. 350 ang per kilo ng hipon, no? Ano yan? Yung binigay ko kanina? Salamat! So, yun po yung price update natin sa kanyang latag ng mga hipon. At iba pang klaseng laman dagat, no? Bangus, pompano at asin kalawang.
yun po yung update natin. So, shout out sa'yo, Teddy. At ito yung latag nila ng mga Pusit Kalawang 160. Shout out, Teddy. Alright, so 120 mga gulyasan. So yan po yung mga presyohan dito ni Boss Jeff. 130. Oh, si Boy Boy, pumalo rin 120 na din. Kaya 130, 120 kada piraso. Dito Boss Meng, magkano? 140. 140. So yan po yung latag ni Boss Meng. Lago, pagkakataon ng mga barat ngayon, murang-mura na yung bangos. Ayun, no, pagkakataon na daw po. Ayun, Eh malamang ko, sugurin ka na naman ulit dito. pagkakataon ng mga barat, halina kayo mga barat. Ayun na, mura na yung bangos. Pasok! Pasok na Ayan. mga barat. Murang-mura na ang bangos. Ayun, no? Murang-mura na mga bangos ni Boy Bangos sa Malabon Fish Market. Alright, so yan po yung mga update natin sa kanilang mga latagan. At maraming salamat po sa inyong suporta at pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. Alright, shoutout sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shoutout sa ating mga kababayan na lagi sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss Jeff! Boss Jeff! May shoutout ka ba, Boss Jeff? Jeff! May shoutout ka? Shoutout kay kaibigan Oso. Ayun, shoutout. Eh, Maging mabuti ka sa mga barat. ayun. Pagkakataon nyo na, Ayun, shoutout sa'yo. Ikaw, ano masasabi mo? So, shoutout sa'yo, Teddy. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.